Magandang gabi mga kasisid. Susubok akong mamana ngayon ulit mga kasisid dito sa may pier, dito sa huling pinamanaan ko, dahil medyo maganda yung huli natin nung nakarang sisid. Kaya subukan kong ulit ngayon mga sisid. Sana'y maraming biyaya pa rin ang ating makukuha mamaya kahit maliwanag ang buwan. Kaya samahan naman ninyo ako mga sisid. Dito lang naman sa harap, nilong tapat. Tabayan ninyo mga sisid ang aking pag-ahon mamaya. At kung ano man aking makakayanan ay inyo pong makikita sa aking pag-ahon. Kaya let's go mga sisid, ako'y lulusong na. Laki.
Napakalaki. Grabe. A few moments later. Nako mga sisid, huli ko narito na. Yung kinaman, maganda-ganda naman ang biyaya pinagkalob sa atin ngayong gabi. May isang malaking lapu-lapo. May 1 kilo siguro to. Magandang biyaya rin to mga sisid. Tip din sa may pier lang. Ito na nga tatapos ang ating maikling video ngayong gabi mga sisid. Sana sa susunod adventure magsama-sama tayong muli. Maraming salamat po sa inyong lahat.